Dinala ni Caroline ang jacket ni Archie pagpasok ng kinabukasan upang maisauli niya iyon sa lalaki. Pero hapon na ay nasa kanya pa rin iyon. Hindi kasi niya alam kung paano yan maibibigay kay Archie. Nahihiya siyang pumunta sa private office ito. Hindi rin niya magawang ipakisuyo iyon sa janitor o sa security guard. Siguradong mag-iisip ang mga ito kung paano napunta sa kanya ang jacket ni Archie at baka pagsimulan pa yon ng chismis. Dahil walang laman ng utak niya kundi si Archie at ang jacket nito, hindi niya natapos on time ang mga trabaho niya. Naiwan patuloy siya sa opisina. Kinusot niya ang mga mata. Namimigat ang mga iyon dahil napuyat siya kagabi. Maya-maya, ipinasya niyang ipahinga na muna ang mga iyon. Pumikit siya kahit sandali lang. Ang kaso pagkapikit niya, mabilis siyang hinila ng antok. Nakatulog siya sa desk niya. Nang muli siyang magmulat ng mga mata, ay balot na sa kadiliman ng buong opisina. She sat upright. What happened? Nag-brown out ba? Kinapa ni Caroline ang bag niya at kinuha roon ang pen light. Lumapit siya sa switch ng ilaw. Pinindot-pindot niya iyon pero walang nangyari. Nang tumingin naman siya sa labas ng glass wall, nakita niyang may ilaw ang ilang mga commercial establishment sa labas kaya imposibleng nag-brown out. Kinuha niya ang kanyang bag at lumabas ng pinto. Madilim din sa hallway. Ingat na ingat siya sa pagbaba ng hagdan sa takot na madulas siya. Nakarating naman siya ng buo sa first floor. Pero nanlumo siya na makitang wala ng security guard at nakababa na rin ang rolling steel door. Hindi siguro siya napansin ng guard na mag-rounds ito. He must have thought that everyone had gone home and locked up the whole building. Damn! Paano kung makakalabas dito? Naisip niyang tumawag sa mga office mates niya. Baka sakaling isa sa mga iyon ay personal na kakilala ng guard. Sa malas, wala sa mga nakausap niya nakakaalam kung paano niya makukontak ang security guard nila. Nang magtanong ang mga ito kung bakit hinahanap niya ang guard, ay hindi siya nagsabi ng totoo. Nakakahiya kasing ipaalam sa mga ito na nalock siya sa office building. Bakit ba kasi natulog pa ako? Paninisin niya sa sarili. Kasalanan mo rin to, Archie. Bakit kasi binigay-bigay mo pa sa akin yung jacket mo? Dapat siniis mo lang na makitang natigilan siya. Nang may kumislap na parang bombilya sa utak niya. Si Archie! Siguradong alam nito kung paano magpapabalik ang security guard sa Sink Inc. Tinawagan niya ang kanyang ina. Nasaan ka? Mag-alas 11 na. Huwag mong sabing nag-overtime ka pa rin. Tanong nito. Hindi, mama. Pinaalam niya rito ang predicament niya. Ano ba namang katangahan yan, Caroline? Hindi ko naman sinasadyang makatulog, mama. Pwede niya bang ibigay sa akin ang contact number ni Mercy? Kailangan ko makausap si Archie para makalabas ako rito. Ano naman ang connection ni Archie sa opisina ninyo? He is my boss. Boss mo siya? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Sigaw nito sa kabilang linya. Mama, maubusan ako ng baterya. Ipadala niyo na sa akin ang contact number ni Mercy. Mamaya na tayo mag-usap kapag nakauwi na ako. Kung makakauwi ako. Dagdag niya sa isip. Hindi siya masyadong sigurado kung tutulungan siya ni Archie sa problema niya. What if he could not care less if she slept in the office? Bahala na. Ilang minuto pagkatapos sila mag-usap ng kanyang ina, may natanggap siyang text message mula rito. Phone number iyon na may kasamang sermon. Tumingin siya sa phone na naka-install sa dingding. Nilapitan niya iyon at yun ang ginamit na pangtawag kay Mercy. Total landline number naman ang binigay sa kanya ng mama niya. Maid ang una niyang nakausap. Nasa master's bedroom na raw si Mercy pero ito-check daw niya kung hindi pa tulog ang amo nito. Pagkalipas ng 5 minuto, narinig niya ang boses ni Mercy sa kabilang linya. Good evening. I'm sorry for bothering you. Hinging pa umanhin niya. It's alright. The maid said you told her it was an emergency. Nalaman niyang katabi nga nito si Renzo dahil narinig niya ang boses niyon sa background. Kinukumpirma kung siya na talaga ang kausap ni Mercy. I'm locked up in the office building. Wala ko ibang maisip na makakatulong sa aking lumabas kundi si Archie. Paliwanag niya kay Mercy. The older woman immediately grasped the implication of what she said. Nagtatrabaho ka sa company ni Archie? Yes. Can you give me his number so I can talk to him? There is no need. He lives here with us. Oh, great. It did not occur to her at first that Archie lived at his parents' house. Maybe because it was in his 30s and he was rich. Kaya na nitong bumukod sa parents nito. Bukod pa roon, parang hindi naman ito malapit sa parents nito. Base sa kanyang obserbasyon na mag-dinner sila. Ipinatawag ni Mercy sa maid si Archie. Abot-abot ang panalangin niya na sana ay hindi maginit ang ulo nito sa pambubulaho niya sa gabi nito. Maya-maya ay naulindigan niya si Mercy
na ipinapaliwanag kay Archie ang nangyari sa kanya. "Give me the phone," she heard him say roughly. "Hello?" Pumikit siya. He is mad. Dapat di ko na lang siya tinawagan. Dapat naglatag na lang ako ng mga karton dito. Hello?" Wika niya. Her voice squeaked. Archie was silent for a moment. Baka nag-iipon ito ng pasensya sa kanya. "Mercy said you were accidentally locked up in the office." She was surprised when he spoke again. He did not sound angry. He even seemed worried about her. Yes." Her voice squeaked again. "I'm sorry kung nalaman ng parents mo na sa sinking ako nagtatrabaho. I had no choice." He sighed. "Pwede mo bang utusan ng guard na bumalik dito para makalabas ako? I will see what I can do." Thanks." Naganap siya ng mauupuan habang naghihintay siya. Hindi siya matatakoting tao, but it was different when you were alone in a dark building. Pakiramdam niya may mga nagsisiakyat panaog sa hagdan at naglalakad sa hallway. Her body started to shake involuntarily. Niyakap niya ang sarili. Ilang minuto pang lumipas ay tumaas ang rolling steel door sa likuran niya. Napatayo siya. Thank God! Maya-maya pa ay ang glass door naman ang bumukas. "Salamat, Mano." Natigilan siya dahil hindi ang security guard ang nakatayo sa labas kundi si Archie. Bumuka ang bibig niya. Was that really happening? Was it really him who came to their rescue? "I didn't want to disturb our guard. He is probably asleep by now. Since gising pa ako nung tumawag ka, ako na lang nagpunta dito." Paliwanag nito. He stared back at her. "Are you going to get out now or what?" Natauhang humakbang si Caroline palabas. He was still holding the door for her, and her elbow accidentally brushed against his chest. She felt him stiffen. "Sorry." Kagat ang ibabang labi na lumayo siya rito. Isinara ulit nito ang pinto at ang rolling steel door. Hindi niya maiwasang mapansin kung gaano kalakas ang mga braso nito. Para kasing lambot ng cotton candy, ang steel door nang hilahin nito iyon pababa. When he was done locking up the building, he turned to face her. Parang hindi nito alam ang gagawin sa kanya. Let's go to my car. I will take you home." Wika nito kapag kwan. Hindi na. Makakapag-commute naman ako. It's almost midnight. It's not safe, so let's go." Nag-uutos ang tono nito kaya wala siyang magawa, kundi sumunod dito patungo sa Maserati nito. Pinagbukas ulit siya nito ng pinto bago ito pumesa sa driver's seat. "Where do you live?" Sinabi niya rito ang address niya. Walang salitang pinaandar nito ang sasakyan. Naalala niya ang jacket nito. Nilabas niya iyon sa bag niya. "I forgot to give this back to you." Tahimik pa rin na kinuha nito ang jacket. Nanahimik na lang din siya. She wrapped her arms around herself again. "I'm gonna bite you." Parang naiinis na wika nito. Nagtaka siya kung bakit ito nasabi iyon. Sumulyap ito sa mga braso niya. She realized that he was probably thinking that it was an attempt to protect her from him. "I'm just cold," wika niya. Nawala ang inis sa mukha nito. Kinuha nito ang jacket nito at ipinasa iyon sa kanya. "Why did you return that to me if you were cold?" Nakakahiya kasing gamitin ulit. Ipinato niya ang jacket nito sa mga balikat niya. Kahit magit 24 hours na iyon sa kanya ay nakakapit pa rin doon ang mabangong amoy ng cologne nito. Wala sa loob na sinamyo niya iyon. Napahiya siya na makitang nakatingin ito sa kanya. Crap! Paano ka nakulong sa building? It is the first time that it happened to one of our employees. It was my fault. Nag-overtime ako at di ko na malayan na nakatulog pala ako. Napuyat kasi ako kagabi. "You're not the only one who did not sleep well last night," komento nito. "Alam kong hindi excuse ang kawalan ko ng tulog. I'm really very sorry. Hindi ko rin uulitin." Nakangwing-wing ka niya. "Hindi kita pinapagalitan. I was only saying that..." "Never mind." Mag-uusisa sana siya kung anong hindi niya tinuloy na sasabihin, pero baka tuluyan na itong magalit sa kanya. Kinilabutan na lamang niya ang kuryosidad. Malapit ang bahay nila kaya nakarating agad sila roon. "Do you mind if I park over there?" Tinuro niya ang harapan ng isang sari-sari store. Tinabi nito ang sasakyan nito. "This is your house?" Tiningnan nito ang tindahan. "No, doon ako nakatira." Itinuro niya ang apartment building sa likuran nila. "I don't want Mama to see you. Mas pagtutulakan niya ako sa'yo kapag nakita niyang ikaw ang naghatid sa akin." "What does that mean?" "Nalaman ni Mama na inihahanap ka ng parents mo na mapapangasawa at sapalitan niya akong ginagawang kandidata." "What? Dad and Mercy are trying to find me a wife? You did not know?" "Ikabit mo ulit ang seatbelt mo." Utos ito sa kanya.
Nakangasiya habang nakatingin dito. What have I done? I said wear the bloody seatbelt. Mabilis na nag-seatbelt siya. Saan tayo pupunta? Tanong niya. Somewhere where we can talk. What else do you know? Bakit gusto nilang magpakasal na ako? May nabanggit si mama na gusto ng parents mo na manirahan sa ibang bansa. Pero gusto raw muna ni Renzo na makitang mag-settle down ka. Dad and Mercy plan to live overseas? He seemed to contemplate on that. Nagtaka si Caroline. Bakit Mercy lang ang tawag nito sa mama nito? Hindi ba nito tunay na ina si Mercy? Pero bakit hindi yun nabanggit sa kanya ng mama niya? Ang tingin niya naniniwala rin ito na biological son ni Mercy si Archie. Hindi na nagsalita pa si Archie hanggang sa maharating sila sa isang coffee house na 24 hours bukas. Naalala niya ang Sync Inc., ang nag-ooperate ng coffee house na iyon. Nagpunta si Archie sa service counter, samantalang siya'y pumesta sa isang mesa na nakaharap sa kalsada. Nang lumapit ito sa kanya, may dala na itong 2 tasang cappuccino. Hers was topped with chocolate. Umupo ito sa tapat niya. I hope you like chocolate and cinnamon. I do, thanks. Inamoy niya ang usok ng cappuccino. Heavenly. Archie stared at her face for a short moment before he averted his eyes and sipped his coffee. Is that why you wore sexy clothes? Pardon? Last night you were wearing provocative clothes. I've seen you a couple of times in the office before. I know that's now how you usually dress up. Ang mga mabanag gusto sa'yo na manamit ng ganoon? Nag-init ang kanyang mga pisngi nang bumalik sa isip niya ang itsura niya kagabi. Yeah, that is her idea of seducing a man. Less is more. She joked to conceal her embarrassment. Dati rin bang hostess sa Japan ang mama mo? Napatanga siya dito. Huh? That's what you call a prostitute here, right? Hostess. She was an entertainer in Japan. And is there a difference? Yes. In theory or practice. Tumingin ito sa kape niya. Try not to throw that at me. Binaba niya sa upuan ng kamay niya. I won't do that. You are my boss. And I'm in love with you. Dagdag pa ng isip niya. But you're mad at me because of what I said. Sorry, I just don't like people like Mercy or your mother. Humarap ito sa service counter at inobserbahan ng mga staff doon. Palihim din niya itong inoobserbahan. Pangahan ang mukha nito. Malapad ang noo. Straight ang ilong at hindi kanipisan ng mga labi para sa isang lalaki. He had a broad and strong-looking physique. He was simply hot. Mercy seemed like a nice woman. Wika niya. He snorted. She is a bitch. Hindi ba siya ang mama mo? My mother is dead. Filipina ba siya? No. She was half Italian, half Norwegian. Dad is half Italian, half English. He was born and raised in Wallis, so he considered himself Welsh. What a hot half Italian, quarter English, quarter Norwegian. Sa loob-loob niya habang nakatingin dito. Bakit pinapalabas ni Mercy na may sarili kanyang anak? It's not her. It's Dad. He wants everyone to believe that I'm that woman's own son. Why would your father want that? So no one would suspect what a first-class bitch she really is. Why would your father want that? Why do you hate her? She seduced him. Tugon ito. When my mother was still alive. Oh no! Masyadong sensitibo ang binabahagi nito sa kanya at hindi niya alam kung karapat-dapat niyang marinig ang mga iyon. Nahiling niyang ma-realize ni Archie na masyado ng personal ang paksa nila upang hindi na niya matuklasan pa ang ibang detalye. Pero, nagpatuloy lamang ito sa pagsasalita, as if sharing those things to her was the most natural thing in the world. Dati namin siyang housekeeper. I was only 6 when it happened. I saw it all. They were fooling around our house. They did not even care if I was there. Oh God! Nasaksihan ito ang pagtataksil ng ama nito sa mamamahay mismo ng mga to. What could that do to a small boy? It probably scared him for life. Alam rin ba ng mama mo? I never knew. Ang alam ko lang, palagi silang nag-aaway. Their marriage was falling apart. Maybe they did not love each other anymore. But she did not deserve what they did to her. Sinubukan kong pigilan sila sa paraang alam ng isang bata. I showed my father that I hated him for what he was doing to mama. Pero wala na siyang pakialam during that time. Parang nawala na siya ng kakayahang mag-isip o kontrolin ang sarili niya. All because of that vile woman. My mother died a few months later. It was winter. She was driving and the next thing I knew, she was gone forever. I know that it was an accident, but I blamed that on my father when I was 6. Mas nagalit pa ako dahil naniniwala ako na hindi nalulungkot si Dad sa pagkamatay ni Mama.
Ang nasa isip ko, natutuwa siya dahil malayo na nilang magagawa na mistress niya ang gusto nila. They decided to move here the next year. He married that bitch and they now live happily. Hindi lamang pala isa, kundi sunod-sunod ang traumatic experience nito noong bata pa ito. His father's infidelity, his mother's passing, ang pagkawala ng mga tao at bagay na pamilyar dito nang mag-migrate ang mga ito sa Pilipinas at ang pagpapakasal ng ama niya sa taong kinasusuklaman nito. The last one was likely to make him feel betrayed by his father too. Na-imagine niya ito nung bata pa ito at malungkot at nag-iisa. She wanted to wrap her arms around him and comfort him. Tell him that someone loved him. You've never learned to accept mercy all these years? I don't hate her as much as I used to. I mean, I won't yell at her or something. I've at least accepted the fact that she is my father's wife. But I can't. I don't respect her as a person. I know that there are worse people than Mercy, but I just can't stand her. I get goosebumps every time she tries to touch me. She made me a freaking nutcase. Nagigting ang mga bagang nito sa huling tinuran. You are not a nutcase. You are scared, and that's all. Napoproject ko sa ibang babae ang personal feelings ko kay Mercy. I don't like women that much. Tumingin ito sa kanya upang makita nito ang reaksyon niya sa sinabi nito. Nababasa niya sa tingin sa cappuccino niya. But you pick up women regularly at Foxy, she said quietly. Tila namangha ito na alam niya ang impormasyong iyon. Are you going to deny it? Hamon niya rito. I said I don't like women. I didn't say I'm impotent. He snarled. You have sex with women even though you don't like them? Paano yun? I mean, what do you get out of that? Half an hour ago, she would not dare ask him such personal questions. Pero sinimulan nito mag-open up sa kanya. At ngayon, gusto na nga niyang malaman ang lahat-lahat tungkol dito. May maikling sandaling namagitan sa kanila bago muli itong nagsalita. It's not women per se that I don't like. I can appreciate beautiful women just like any man. Hinagot siya nito ng tingin nang sabihin nito iyon. May dumaang kilabot sa katawan niya. It's your nature. You have a manipulative quality about you that compels man to do stupid things and make them irrational. Hindi lahat ng babae ay ganun. Pagtatanggol niya sa mga kabaro niya. You're always devising plots to trap men into marriage and make them your slaves. Are you going to deny it? He challenged her back. I won't go as far as calling marriage a trap, and committing to someone is not a form of slavery. Natural na nangyayari ang marriage at commitment sa mga taong nagmamahalan. That's what I'm talking about. Palagi niyong ginagamit ang salitang love para patapan ng totoo niyong intensyon. You pretend to be pure, harmless, innocent. He spatted the words. You are the worst creation on earth. Napatanga siya rito. Kung dati kumbisido siya na suntok sa ba na mapansin siya nito, ngayon ay mas naglaho ang pag-asa niyang masuklian ang damdamin niya para dito. Tila hindi lang monster ang tingin nito sa mga babae, kundi delubyo at bangungot na rin. So, hindi na siguro kailangan sabihin na wala kang planong pagbigyan ng parents mo. Wika niya. To get married? No. I've never met a woman I can trust. Wika nito. Or put up with for more than an hour. Malapit na mag-expire ang kakayahan nitong itolerate ang company niya. Minabuti niyang yayain ay itong umalis bago pa maubos iyon. She did not want to see how he would freak out when he realized that he'd already spent 60 minutes of his precious time with her. Hating gabi na, I think we'd better get going. Sumang-ayon ito sa kanya. Lumabas sila ng coffee house. After less than 5 minutes, ipinarada uli ni Archie ang sasakyan nito sa tapat ng sari-sari store, malapit sa nititirhan niya. Hinubad niya ang jacket nito at inabot iyon dito. Thanks! Keep it, you might need it again. Wika nito na hindi tumitingin sa kanya. Hindi na niya pinagpilitan dito ang jacket nito. Bumaba na lamang siya ng sasakyan nito. Later that night, na nakahiga na siya sa kama at yakap-yakap ang jacket nito, napabuntong hininga siya. Ang sabi niya noon, hindi siya umaasa na may kakahantungan na nararamdaman niya para kay Archie. Pero baka na-disappoint siya sa huling na pag-usapan nila sa coffee house. Nang pumikit siya, nakita niya si Archie sa tabi niya. Nakangiti sa kanya. Ah, kasilungalingan lang pala yun, Caroline. Isip mo lang ang tumanggap na hindi magiging sa'yo si Archie kahit kailan, pero hindi ang puso mo. In your heart, you are already committed to serve and love him for the rest of your life. Too bad, hindi na mangyayari iyon sa reality. Nang sumunod na mga araw, tuwing dumarating si Archie sa sinking, kinakabahan siya na baka magkasabay uli sila ni Caroline sa hagdan.
Kapag naman obligado siya magpunta sa ibang parte ng office building, nangangamba rin siya na magkasalubong sila. May isang pagkakataon na napadaan siya sa copy room. He literally broke out in a cold sweat. Pakiramdam niya ay hindi siya makakapasok pa kailanman sa silid na iyon. Ibinagsak niya ang kamay sa ibabaw ng desk niya. Masyado na siyang naapektuhan ng dahil lamang sa isang babae. Hindi na siya makapag-function na tulad ng dati sa sarili niyang kumpanya. He was losing focus because of Caroline and that was not good. He had to do something. Everything all right over there, Archie? Tanong ni Dave. Nothing's right. Anong gagawin mo kapag may taong ayaw magpatahimik sa'yo? Tanong niya. I will marry her. Marry her? That's insane. May tumimo sa kanya. How did you know I was talking about a woman? Easy. Men can provoke men, but only women can drive us mad. It always takes a certain degree of obsession to be mad about something. Napaka-imposible namang obsess ka sa isang lalaki. Kaya napansin ko na parang ilang araw ka nang distracted. Oy, interesting yung pinag-uusapan nyo ah. Singit ni Alfie. Kanino ka na-obsess, Archie? I'm not obsessed. Wika niya. Who is distracting you then? Tanong ni Tommy. Just someone. She's not that important. Huwag na natin siyang pag-usapan. Kanina lang napo-frustrate ka sa taong yan, kaya hindi mo hiningi advice ni Dave. Ngayon sasabihin mo na hindi siya mahalaga? You are contradicting yourself. Wika ni Alfie. Kalimutan niyo na lang ang mga sinabi ko. Not until you tell us her name, age, vital statistics, phone number and location para makongratulate namin siya. Siya palang nag-iisang babaeng kinuwento mo sa amin. I said forget it. Hinila niya ang ilang papeles sa desk niya. Sige nga, sabihin mo na sa amin ang pangalan ng bebot mo, Archie. Pangungulit pa rin ni Alfie. Hindi na lamang niya ito pinansin. Magtatanghali na nang gulantangin silang lahat ng isang taong pumasok sa pribadong opisina nila. Good after... Oh, napakagwapong Amerikano naman ito. Boses ng isang babae iyon na parang medyo pamilyar kay Archie. Who are you, ma'am? Tanong ni Tommy. Na-imagine niya itong napapangiwis sa babaeng nanggugulo doon. My name is Myla. Where is Archie? Are you his cousin? No, I'm his business partner. Archie! Lumabas siya ng work area niya. Nanlaki ang mga mata niya nang bumulaga sa kanya ang babaeng kinakausap ni Tommy. Bloody hell! What was Caroline's mother doing in his office? Hello, Archie. How are you, iho? Parang naging bato siya sa kinatatayuan nang yakapin siya ni Myla. This is good. Naaaliw na wika ni Alfie mula sa likuran. I don't think so. Wika ni Dave. Bakit siya ang bebot na binabanggit ni Archie? I don't think so. Itinulak na si Myla palayo na makarecover siya. What are you doing here? Gusto ko makita ang pinapasukan ni Caroline. Naisip kong bisitahin ka rin bago ko punta ng anak ko. Total ay nandito na rin naman ako. Pinagtanong ko sa babaeng nakasalubong ko kung nasan ka. Tinuro niya ako rito. Malaki pala ang kumpanya no? Ang akala ko dati sa kumpanya ng daddy mo ikaw nagtatrabaho. Pero may sarili ka rin palang negosyo. Nag-igting ang mga bangang niya. Kulang na lamang kasi ay lumabas ang dollar sign sa mga mata ni Myla. Hindi niya ito gusto na ipakilala ito sa kanya ng parents niya sa restaurant. Mas hindi niya ito nagustuhan nang malaman niya kay Caroline na parang prostitute na ibinugaw ni Myla ang anak nito sa kanya. Alam niyang kayamanan ng pamilya niyang hinahabol ng babaeng ito. We're all busy here. You better get out now. Wika niya. Narinig niyang tumatawag si Alfie sa security sa baba at ipapahanap sa guard ang employee ng Sync Inc. na nagngangalang Caroline. Alfie! Tumakbo siya sa work area nito para tawagin dito ang telepono. Papuntahin mo agad sa office namin kapag nakita mo. Nandito ka mo ang nanay niya. Wika ni Alfie. Pagkatapos ay kusang ibinigay nito sa kanya ang telephone receiver. Why do you have to do that? Galit na tanong niya rito. Ibinagsak niya ang receiver sa katangan niyon. Wala. Si Caroline ang kailangan ni Tita Myla kaya pinakit ko na siya rito. May masama ba ron? May dahilan ba kaya ayaw mong magpunta si Caroline dito? Nothing. Wala naman pala eh. Kumuway si Alfie kay Myla. Hello, tita. Pinatawag ko na si Caroline. Hintayin niyo na lang siya. Ang babait naman pala ng mga kasosyo mo, Archie. Ang gugwapo pa. Pero ikaw ang pinakapogi sa inyong apat. Wika ni Archie kay Alfie. Nagningning ang mga mata ni Alfie.
Baka gusto niyo na dito na rin mag-lunch. Wait lang, i-order ko kayo ng pagkain sa isa sa mga restaurant namin. Minsan lang may magsabi na mas gwapo ako sa tatlong to. Mahilig ako sa mga Hapones. Bumubungis-ngis na wika ni Myla. Put the phone down, Alfie. Nagbabantang wika niya. Nagagalit ka lang dahil mas pogi raw ako sa'yo. Wika ni Alfie. Ibinaba nito ang receiver. Pagkatapos silapitan at takbayan nito si Myla. Dinala nito malapit sa pinto ang mama ni Caroline. Dito tayo, tita. Abangan natin si Caroline. Ilang taon ang anak nyo? Maganda ba siya? Alfie. Saway uli niya. Shhh. Saway ni Alfie sa kanya. 27 na si Caroline. Kasing ganda ko ang anak ko. Alam mo bang may boyfriend ako dati sa Japan? Kamukhang kamukha mo siya. Malamang marami akong kamukha sa Japan. Nandun ang mga kalahi. Natigil sa pagsasalita si Alfie nang may kumatok sa pinto. Archie cursed silently. Ito na yata ang anak nyo, tita. Wika ni Alfie. Gumisi ito sa kanya bago nito binuksan ang pinto. Bumuka ang bibig nito na makita nito si Archie. Tumingin ulit sa kanya. His expression was saying, "Now I understand." Good afternoon. Nahihiyang wika ni Caroline. Ang sabi ng guard, dinadala ko ng mama ko dito pero dito siya nagpunta at di sa logistics department. Taga-logistics ka pala. Pasok ka. Nandito nga ang nanay mo. Wika ni Alfie. Nag-aatubiling humakbang papasok si Caroline. Mama, bakit ka nandito? Tanong nito kay Myla. Natigilan nito nang mapansin siya. She flinched. Masama bang bisitahin ko ang anak ko sa pinapasukan niya? Siya nga pala, ang gagwapo naman ng mga amo mo, Caroline. Parang nais matunaw ni Caroline sa kahiyan. Hi, bati ni Tommy dito. Do you personally know Archie? Hindi makasagot si Caroline. Nag-aalala siguro ito na magalit siya kapag sinabi nitong oo. Malapit na kaibigan ako ng mama ni Archie. Wika ni Myla. You are not? Wika niya. Aapila pa sana si Myla pero pinigilan nito ni Caroline. Mama, halika na sa labas. Nakakahiya sa kanila. Bumaling ito sa kanila. I'm very sorry. Apologetic na wika nito. Hinila nito palabas na nagpo-protestang si Myla. I can see why you're obsessing about her. I'm obsessed with her tiny waist. Para siyang sakupin ng isa kong kamay. Natigilan si Alfie pagharap nito sa kanya at nakita mukha nito. No, I'm not. Sabi ko nga, she's all yours. Biglang bawi nito. Tommy and Dave chuckled. Parang naliwanagan na rin na binalikan ng mga ito ang trabaho ng mga ito. Archie cursed silently again. Marahil ay iniisip ng dalawa na nagiging possessive siya kay Caroline, kaya binigyan niya ng masamang tingin si Alfie. But really, I'm happy na nabuhay na rin sa wakas ang dugo mo, Archie. Dapat nating i-celebrate yan. Wika ni Alfie. I don't know what you're talking about. Huwag ka na magpakapagod na mag-deny. Nasa ugat at sistema mo na ang bebot na yun. Mahirap nang matanggal kapag ganun. Ang mabuti pa, pagbigyan mo na lang ang sarili mo para maging happy naman si Manoy. Tinapik-tapik pa siya nito sa braso. It took all his effort not to strangle Alfie's neck. Bumalik na lamang sa sarili niyang pwesto. I am not obsessed with Caroline. She is not in my system. To prove that to himself, he blocked her out of his mind. Naging successful naman siya but only for about 2 minutes. Pilit nagsumiksik sa isip niya ang anyo ni Caroline nang pumasok ito sa opisina nila. As usual, she looked lovely. She wore a peach shirt dress. He wanted to peel that shirt dress and kiss every inch of her body for hours. He had never done that to any woman before. His past encounters with women had always been brief and impersonal. Somehow, he knew it wouldn't be like that if he ever made love to Caroline. Yes, that was it. He would be making love to her, not just scratching an itch. For the rest of the afternoon, all he could think of was making love to Caroline. Kung marunong lamang manigarilyo si Caroline, bibili siya ng isang stick ng Marlboro para may magawa siya, maliban sa tumunganga sa harap ng sari-sari store. Doon siya napadpad nang iwan niyang kanyang ina sa loob ng apartment niya. Pag uwi kasi niya, sinimula na naman siya nitong kulitin tungkol kay Archie. Nilayasan niya ito dahil na kukulili na talaga ang mga tainga niya rito. She sighed. Hindi niya alam kung paano kukumbinsin ng mama niya na tigilan na ang pangaharap na mapangasawa niya si Archie. The idea was ludicrous. Mas malaki pa ang posibilidad na mahulog sa earth ang lahat ng bituin sa kalangitan na mga sandaling iyon kaysa mag-propose si Archie ng kasal sa kanya. Sorry na lang tayong dalawa, Mama. Maybe in another lifetime, Archie would fall madly in love with me. But not in this one. Tough luck.
Ipinasya niyang chichiri na lamang ang bilhin sa tindahan. Ipinasok niya ang kanyang mga kamay sa mga bulsa ng shirt dress niya. Napabuntong hininga uli siya nang wala siya makapa maski 5 piso. Nangalumbaba na lamang siya at nanalangin na bumilis ang takbo ng oras para makatulog ng kanyang ina, nang sa gayon, makabalik na rin siya sa apartment niya. Nakatingala siya sa mga bituin sa kalangitan nang may humintong sasakyan sa kalsada sa tapat niya. Kumislot ang puso niya na makilala niyang Maserati ni Archie. May mahigit 30 segundong lumipas bago nito ikinambyo ang sasakyan nito papasok sa espasyo sa harap ng tindahan na parang nagdadalawang isip ito kung pupuntahan ba siya o hindi. Maya-maya, bumaba ito roon at lumapit sa kanya. "Bakit ka nandito sa labas?" tanong nito. "Iniiwasan ko si mama dahil kinukulit na naman niya ako. Nagpapalipas lang ako ng oras hanggang sa makatulog siya." "Do you have to stay here?" Sinulya pa nito ang dalawang lalaking umiinom ng beer malapit sa kanya. "Wala ako ibang mapupuntahan, tsaka safe naman ako rito. Mababait sila, I know them." Aniyan ang tinutukoy ay ang dalawang lalaki. Parang disimulado ito sa kanyang sinabi. "You can stay inside my car." Hindi na. Okay lang talaga ako rito. Pauwi ka na? Bakit parang sobrang late ka naman yata umalis ng office? Hindi kaya nanggaling ito ng Foxy? She felt jealous of the woman who had kissed his mouth, gripped his arms and risen to his hips. "I know," wika nito. Tumingin ito ng matagal sa kanya. "Saan ka kinukulit ng mama mo? Pinagtutulakan ka ba ulit niya sa akin?" She nodded. "But don't worry. Sasanay na ako kay mom. Ever since I turned 17, she wanted me to snag a millionaire husband. Umaasa siya na magiging elitista na siya kapag yumaman kami. She'd never heard about that you could never buy class." Ang intensyon niya ay pangitiin ito, pero sa halip na umiti, nagsalubong ang mga kilay nito. "Kapag hindi siya nagtagumpay sa gusto niya mangyari sa atin dalawa, hindi ako ang huling lalaki pagtutulakan niyang pakasalan mo, right?" Pagbibigay nito ng konklusyon. Caroline nodded again. Hindi humihinto si mama hanggat niya nakukuha ang gusto niya. Ipinasok niya mga kamay sa mga bulsa ng shirt dress niya. Para nangangati kasi ang mga yun na hawakan ito. Archie looked so tempting in front of her. Tumingin ito sa tindahan. Parang may gusto ito pero hindi nito alam kung paano bibili. "What do you want? A cigarette?" tanong niya rito. "I don't smoke. I need something to drink." Tinawag niya ang tindera sa loob ng tindahan at tumingin ng maliit na bote ng Coke. Ibinigay niya iyon kay Archie. Inabutan siya nito ng 500. Tatanungin sana ito kung wala itong smaller bill, pero malamang iwala, kaya na lamang binigay niya sa tindera. Inubos ito ang soft drink sa 2 lagukan lang. Ano kaya nangyari dito at parang bigla itong inuhaw? "Hindi ko expected na nakatira ka sa bahay ng parents mo." Wika niya rito maya-maya. "I wasn't until 2 weeks ago. I have my own place." "Why did you move out?" "My father asked me to." Sinimulan na niyang turuan ako na patakbuhin ang business niya. Wala akong choice. I'm only his heir. Nag-retire na ba siya? Renzo is in his 50s, right? He is 63. He looks younger than his age. Naisip niyang baka dahil yun kay Mercy. Mas mukha ring bata si Mercy kumpara sa mama niya. Hindi siya magre-retire. He acquired a business in Hong Kong and it needs him. But it did not occur to me that he was considering to live in Hong Kong with Mercy permanently. Na-figure out ko lang yun ang sabihin mong gusto nila ako makapag-asawa. Hindi lang ako ini-expose sa business niya. Ipapaabay na niya yun sa akin. Tumingin ito sa bote ng soft drinks na hawak ko. But I have to get married first for that to happen. Pero wala itong balak na mag-asawa. Ang ibig sabihin, mapipilitan itong tumira sa isang bahay, kasama si Renzo at Mercy. May pakiramdam siya na mas nais ito manirahan ng ama at stepmother nito sa Hong Kong. Suddenly, he looked up at her. "Will you marry me?" tanong nito. Hindi sigurado si Caroline pero parang narinig niyang short circuit ang neuron sa utak niya. Malamang ayun ang dahilan kung bakit parang akala niya ay nag-propose ito sa kanya. "I beg your pardon? Let's get married." Okay. He definitely asked me to marry him. Hindi ako nag-i-imagine lang. Tumingala siya sa kalangitan upang i-check kung naroon pa rin ang mga bituin. Maybe it was doomsday. Wala siya maisip na ibang paliwanag kung bakit nagpo-propose ito sa kanya. "Your mother wants you to find a wealthy husband. I need a wife. If we get married, then we will solve our problems." Naliwanagan siya. Of course. Isang marriage of convenience lamang pinag-uusapan nila. Ano naman ang inaasahan niya?
that Archie really wanted her for a wife? Sinabi nito sa kanya noon kung ano ang tingin nito sa mga babae. I don't know. Hindi ganun kasimple ang suggestion mo. Kahit magkasundo tayo na magpakasal lang tayo dahil sa circumstances, magiging legally binding pa rin ang kasal na yun. Our lives will be joined. We can always get a divorce. May nakakalimutan ka. Wala tayo sa England. Walang divorce dito. Something occurred to her. Wait a minute. Hindi ka pa naturalized citizen? Nope. Dad and I are still considered as foreign investors in your country. Pagbibigay alam nito sa kanya. Just think about it. Ipinatong nito ang bote ng soft drink sa aspalto. Pagkatapos, bumalik na ito sa sasakyan nito. Hindi nito pinaandar iyon. Hinintay ba nito ang sagot niya kaya hindi pa ito umaalis? What would she tell him? Aminado siyang pangarap niya na magiging Mrs. Archie Williams. Pero malinaw na sa pangalan lamang siya magiging asawa nito. Dahil hindi naman magiging totoo ang pagsasama nila. Hindi siya makukontento roon. A part of her would always yearn for something he could never give her. At the same time, she would dread the day that he would finally file for a divorce to rid of her. Parang ipinasok na rin niya ang sarili sa isang torture chamber kapag pumayag siya magpakasal dito. It's a bad idea. Lumapit siya sa sakin nito at kinatok ang salamin niyon sa driver's side. Bumaba ang salaming bintana. Aren't you going home yet? Tanong niya. Binabantayan kita. Bumuka ang bibig niya. Ang buong akala niya ay nag-aabang lamang ito ng sagot niya. Pero hindi pala ito umaalis dahil nag-aalala ito na may mangyayaring masama sa kanya. If he despised woman, how could he be so concerned about her? Maybe he cared for her. And if he cared for her, maybe she could also teach him to love her. Magagawa lamang niya yun kung magkakaroon siya ng pagkakataong makasama ito. Nakapag-isip na ako. Let's get married. Wika niya. Parang ngumiti ang mga mata nito. Bumaba ito ng sasakyan. Ang akala niya yayakapin siya nito. I guess you can go home now. You can tell your mother to leave you alone because we're getting married. He said instead. I will walk you to your door. Okay. He did not give me a hug or a kiss, but at least he offered me to walk me home. That's still kind of sweet. He is not a hopeless case. Naglakad sila patungo sa inuupahan niyang apartment. I'll see you tomorrow. Wika nito. You too. Hinabol niya ito ng tingin na maglakad ito pabalik sa sasakyan nito. That hot guy is going to be my husband. Somehow, that thought was enough to make her smile from ear to ear. Saka na niya haharapin ng giant heartache na nakaabang sa kanya kapag hindi na siya nagtagumpay na turuan itong mahalin siya. For now, she was happy.